Yun no. Palitin natin. Push mo muna. Push na push. Ito sir, yung injector dito sir, nilipat namin dito sa number 3. Ngayon, meron na siya. Yan o. Ito naman yung wala. Ito meron. May kuryente oh. May kuryente ba? Pumutin dito ba? Walang reaction. Mahina no? Meron na. Pero mahina lang. Pero dapat, yan mo, yan. Yan isa, pumutin mo yung isa. Pag malakas yung kalog, ano, lakas yung. Malakas. Iyan mo yun. Hina nga ito. Ito, pag binubunot yung injector sir, lakas ang kalog. Ayan, lakas o. Nanginginig agad yung makina. Ito body, dala siya ng body. Itong ano mo sir, injector mo sir. Defected na siya. Nagana naman siya, kailan defected. May binidyohan din namin yon. Yung kaninang mahina no number 3, pinagpalit na namin yon. Dito yung galing sa number 2. Pinagpalit na namin kasi duda kami sa linder yung ano kasi, misfire kasi pa rin siya eh. Yan o. Pero wala na yung sa coil nyo, wala na yung kuryente na lumalabas. Dito sa gilid, wala na. Nakasareaksyon ng ano eh, tatlo eh. Tinignan ko kasi ito sir, dito sir, na gumagana yung injector niya no. Nagbiblink siya, napansin yung ano. Sir, nagbiblink. Ito naman yung number 3 sa injector na galing sa number 2. Ano, nagbiblink din siya. Kaya hindi ko inisip na sira to. Ang problema pala sir, kaya pala ganito, mahina na pala yung isang buga niya. Hindi mahina na yung buga. Yan o, nagbiblink. Yan, nagbiblink. Ang problema pala nito, nabibitin siya buga dito sa cylinder niya, kaya akala ko rin, akala rin natin spark plug saka coil. Pero yung coil nyo talaga is may problem na kasi lumalabas yung kuryente. Ngayon yung spark plug nyo is itim yung sunog, yung isa. So ang first step yung ginawa is spark plug saka coil kasi may nakita ka natin yung may problema. Tapos itong injector nyo is di ako naghinala dito na sira to kasi gumagana. Ayun sir oh. Ayaw na. Yan. Nakita siya parang nagbiblink yung pula. Yan. Kaya hindi ako nag ano dito sa injector na hindi mahina yung buga ng isa. Ito yung troubleshoot na napakahirap mong hulihin. Tapos nung nilinisan namin to, yung 4 na injector, okay naman, nabuga naman siya kasi ang ginamit natin is 12 volts na battery. Ang volts nito ano lang eh, 9 volts, 9 volts, mga ganun lang, 9, 10. Nung nilipat namin itong injector sa number 3, ganito na yung palag niya. Wala na siya. Dito meron. Walang mag-akala na may problema ang injector kasi may power siya, may linya siya, nagbubuga. Yung pala is mahina. Inong percentage din namin, okay yung ano, 4, 150. Sobrang lakas. Kaya no, wala akong ibang naisip na kundi injector. Wala sir eh. Hindi na pwedeng palitan natin tong ito kasi nagana naman siya, na ano naman siya eh. Nagbubuga naman siya, kaya lang bitin. Nabibitin to kaya siya nagmi-misfire. Kaya nasisira yung coil nyo dahil nabibitin to. Ay, hindi naman siya nasisira, may labas na rin talagang kuryente to. Yung coil nyo, dalawa. Ito, di ba, mahina pa to. Yung spark plug, pundi na rin. Napundi siya dito dahil siguro kalumaan. Tapos itong injector, hindi ko naman sinabing ano, sira to. Bitin lang siya ng ano, buga. Kumbaga, defected na siya, defected. Kumbaga yung tao pa, ano na, malapit na. Pabigay na. Nasa ano na, 60-40 na yung buhay niya. Ganito sir, dagdag na naman gastos natin dito.
Eh, di natin nahuli. Yung ugong dito sa fuel pump nyo is wala ng problema. Yan sir, wala na siyang ugong. Wala na siyang ugong. Medyo normal na yung ugong na mahina kasi may pump yun sa loob eh. Pero wala na yung sobrang lakas.